Thank you so much. Food and makeup. Tamsak dan, sabi niya. Mark Lensley, tamsak po, sabi niya. Good morning, good morning. Hindi ako makalagay ng ng jacket. Bakit kaya? Ayaw ni Lolong magbigay ng jacket. Good morning guys. Thanks so much sa 2 million people in the house at saka sa 5 tamsak. Salamat, salamat. Thanks for coming guys. Oops. Sorry, nalaglag. Lag. Salamat guys sa mga patamsak nyo.
Thank you so much guys. Isang batang andyan at saka sa 5 tamsak. Salamat, salamat. Thank you so much. Thank you so much sa mga patamsak. Salamat sa 6 na tamsak at saka sa 2 milyong andyan. Okra, sabi ni Manang. Manang Levi, good morning. Good morning po. Salamat sa pa-okra. Nalaglag ako madam kanina. Ay, Manang pala. Nag-LS na kaninang alas 6:30 dito. Tapos, naka 1 hour, 20 minutes yata ako. Nalaglag, tapos inulit ko ulit. Thank you so much, Manang, sa pa-okra mo. Kape tayo. Kape-kape. Talong, ayan. Andyan pa si Manang Libis Channel. May talong na naman. Wala pa yung sitaw at saka yung ampalaya. Para magpakbet. Thank you so much, Manang. Salamat, Manang, sa parya, kamatis, talong, okra, ampalaya. Salamat sa mga pa-okra, patalong, pasitaw, pakamatis. Salamat, Manang. Kumusta na? Kumusta na yung pakiramdam mo? Have a blessed morning today.
Sana hindi na malaglag ito kahit maka 2 hours lang sana. Grabe naman yung signal kaaga-aga kanina. Nalaglag. Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 9 tamsak. Salamat sa mga patamsak, sa mga patalong, paokra, pakamatis. Kapita manang lebi. Kapi-kapi agsuswerte. Sandali, kan kasagpaw na ti pinakbat. Sige manang, nya tikayat mo nga isagpaw. Survivor part. Karne ti baboy. Oray awanen ti karne ti baboy manang ano. Kuros, mabalinpay. Imas jay kuros kaysa yung karne ti baboy. Hindi ako mahilig sa karne. Naimasan ay kuros. Salamat sa 3 million in the house at saka sa 10 thumbs up. Thank you so much manang Lebi. Salamat. Kastoy ti LS ito'y Hong Kong habang agtabtrabaho pasirip-sirip iti phone.
Tanong maka-LS lang, tanong maka-ipon lang ti WH. Nagriga ti sitwasyon midtoy. So, habang nakahiga pa ako kanina, nag-LS na ako, kaya lang nalaglag naman. Ewan ko kung masave yun. Hindi ko naman na nasave. Okay lang. Kaya nga nagrigat matikas to. Kasi bagbagada nga ako nga madubligan o TWH no next year nya mata nagrigat lang aron nga maabot ay ta 4,000 watts hour tapos madubli pa nya kayan. Nagrigatan masave yun. Okay, sana salamat at masave. Isa lang kita na sapay kong mata ko masave nga rod ayay bigbigat pa lang kami tatay katapay naghinatinated pa ita nalaglag di pa naka 2 hours kat nagloading na nagrigat pa ito yung manang takwa awanti free wifi may kailangan nga agload kailangan pang magload bago magkanet gat mahal mo ti load dito bakit nga ita free wifi ore mano-mano ti shipping o sa renew da kamit kat awan kailangan nga loadan mo ti cellphone so nagrigat. Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Salamat guys for staying. Salamat Manang Levi. Salamat sa support. Lynn Angard 02 official. Thumbs up Mama Norms. Salamat. Salamat Garden. Punta mo. Hindi ako makapagbigay ng jacket. Ayaw ni Lolo. Garlin Motovlog here. Thank you so much Garlin sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat sa pabigi-bigi mo dyan. Namuni ka na ba? Sir Garlin ka na? Hindi ko na nakikita na nag-LS ka. Garlin Motovlog. Garlin Motovlog here, sabi ni Lynn Angar 02 official. Thanks so much. Thanks so much for coming. Salamat sa pabigi-bigi mo dyan. 4 million people in the house. Thanks so much. Saka sa 10 thumbs up. Salamat guys. Kumusta na Garlin? Monetize ka na ba? Namuni ka na?
Share Vlogs, good morning din. Sabi ni Share Vlogs, thumbs up. Shout out sa lahat. Alibi Domingo 26 na pelikula lang ang andito. Wala pa akong upload manang. Baka bukas mag-premiere ako kung ano, ma-edit. Ma-edit ko na yung gala namin nung Saturday nila Renz. Hindi ka marunong mag-edit. Thanks so much sa 5 million people in the house at saka sa 12 thumbs up. Thanks so much, Share Vlogs. At kay Manang Levy, salamat. Salamat for staying. At saka kay yung mga LS mo, pagsamahin mo. Sige po Manang, sige po. Ang dami na nun. Ilan na yun? Ilan na yung nagsama-sama? 14 yata? 14 yata yung naka-playlist na LS ko. Ilang oras na din yun. Wala kang playlist na 5 hours. Gawa ka kapatid. Pagsamahin mo mga LS mo para madali. Sige po Manang. Gagawa ako. Krigat kami, niya kamukot-kot check, di cellphone. Kumusta na si Share Vlogs? Gawa ka ng 5 hours, 10 hours, 15 hours. Ay, ganon. Sige Manang. At gagawa ako. Magpapaturo ako. Ay, ay, ay. Salamat sa 12 thumbs up. Saka sa 5 million na andyan. Salamat guys. Salamat sa pagstay. Uulan na naman yata. Ang dilim. Ang dilim na. Madilim na umaga. Umagang umaga. Uulan na naman. Salamat Manang. Manang Levy sa pabigi-bigi mo dyan. Share Vlogs. Salamat kay Garland Moto Vlogs. Thanks so much. Salamat sa inyo. Salamat sa pagbantay sa aking bahay. Pero ako iniiwan-iwanan ko. Dahil nag-work na. Inaasikaso ko yung matanda. Nag-aalmusal pa. Pinapakain ko siya ng bread. Saka milk. Andun siya sa salas kumakain. Andito ako sa kwarto na nagsisipi. Iniwanan yung alaga dahil sa LS. Thank you so much guys sa pagstay. Salamat. Salamat pa sa pagsama nyo sa akin sa aking munting bahay.
Yan, nakasalang ka, sabi ni Manang Halibi Domingo. Salamat, Manang. Gawa ka, ha, kapatid, para matulungan kita. Okay po, Manang. Salamat. Salamat, salamat. Pagkatapos ng LS ko, gagawa ako. Salamat sa pag-play. Salamat. 4 million people in the house. Saka sa 12 thumbs up. Thanks so much, guys, sa mga patak nyo. Salamat. Thanks so much for staying sa apat na andyan. Salamat po. Salamat, Manang, sa pagbantay sa aking bahay. Thank you so much. Nagdaraba ako, Manang. Nagsasampay, naglalaba, nagdadryer. Ano ba?
Hindi na magkanda o agaga sa trabaho, mamaya mamamalengke, tapos magpapalans. Grabe. Salamat manang salamat sa pabigi-bigi mo dyan. Salamat talaga.
Salamat, Shisha Vlogs, sa pabigi mo. BGT work. Oras siya ag trabaho akmatan. Isa pa silip-silip lang ditoy. Salamat sa pabigi-bigi mo dyan. Salamat Manang Levi, saka Shisha Vlogs. Thanks so much. Salamat sa mga pabigi-bigi nyo dyan. Salamat guys. Thanks so much sa 12 thumbs up at saka sa dalawang matang andyan. Salamat. Thanks so much guys. At nagsasampay si host. Naglalaba. Tapos mamamalansya. Hirap naman ng ganito.
Thanks so much guys sa dalawang matang andyan na nagbigi-bigi. Salamat sa guys. Thanks so much.
Loyola, thumbs up po, sabi ni Chrisley Loyola. Thank you so much, Chrisley. Salamat. Bahay. Salamat sa 13 thumbs up. Thanks so much guys sa pagbantay sa aking munting bahay. Salamat, salamat po.
Thank you so much, Sisi. Nag-explore, thumbs up sis, sabi niya. Kuya Ugi TV, musta host, miss you. Miss you din po, Kuya Ugi. Thanks so much sa patamsak. Salamat, salamat. Within 2 minutes, mamamalengke na si host. So guys, ang hirap kasi pagka may work. Kaya ganito ang sitwasyon namin dito sa Hong Kong. Habang nag-ALS, nagtatrabaho. Tapos, pagka may iuutos yung amo, nag-BG-BG lang. Tapos, nakatago yung phone sa kwarto. Kaya ganito po ang sitwasyon namin dito sa Hong Kong ng mga YouTubers. And sana makaraos sa WH. Salamat! Salamat ni Ka-Explore, Kuya Ugi TV, salamat. Chris Lily, Loyola, Shisha Vlogs, Madam Levis Channel, Manang Halibi Domingo, thanks so much sa patalong, paokra, pasitaw, pakamatis. At saka si Garlin Moto Vlogs, thanks so much sa pagdalaw sa aking bahay. Mark Linsley, salamat. Food and Makeups, salamat sa pag-stay nyo guys. Within 1 minute i-end ko na po ito dahil mamamalingki na si host. Gusto ko mang ituloy sana to kasi malakas ang signal. Kasi kaninang umaga pagising ko, nag-LS na ako. Nalaglag ako. Kasi nga nag-ikot-ikot na. Dinalaw ako ni Aling Luding. So ayan, naka 2 hours 4 minutes na tayo guys. Ayan, I have to end. Salamat guys sa 15 thumbs up. Thank you so much. See you tomorrow. Love you guys. Tayong lahat. Nika Explore, mamamalingki na ako, Sisi. I-end ko na to. Thank you so much. Thank you so much sa pagbantay sa aking bahay. Sisi Nika, bye-bye. Love, love.